baby, say wow! Say wow, baby, look! Yan na si Daddy. Wow! Wow daw, wow! So for today's vlog, yay! Mag-unboxing tayo ng gift namin para kay baby. Yan! Super laki wala. Yan. Nandito kami sa play area ni baby. I-set up namin siya kasi dapat bubuksan namin siya. Ano ba? Sa 25 pa, kaso super excited na kami ni Dada. Kami talaga maglalaro na yun. Yan. So, yung original price niya is 2,600 something ito. Basta 2,600 siya sa Shopee. Eh kaso, sabi ko, ay meron may ibang color din nito. Basta parang gano'n. May ibang color din nito. Tapos, ngayon, hindi 2,600 plus yung shipping fee pa. So, yung akin wala pa. Yun, basta, naku, yung regalo daw niya wala pa. Wala pa yung regalo namin kay Dada. So, yun, 2,600 siya plus shipping fee. So, mga abot siya 3,000. Tapos yung ibang kulay sana yung binili namin kasi medyo namamahalan kami dito. Kasi ito, old rose yung kulay niya. Meron naman yung parang pink lang na, yung, ano lang na pink. Laruan lang, pang laruan talaga. Oo, ayaw kasi ni Dada. Gusto niya yung talagang everything for baby, gano'n. What's best for baby. So, yun na. Nakakita siya sa Lazada. 12.12 kasi diba sale siya. Nakita niya mga 2,100 na lang. And then, gumamit ako ng voucher kasi since 2,000 plus siya. Mga umabot siya na nag-less kami ng 300. Tapos yung shipping fee parang 48 pesos na lang. So, nakuha namin siya ng 2,048. Yay! And, open na natin. Sa setup natin. Si baby nasa baba na sa lola niya. So, hindi niya alam. I mean, nakita niya na yung box. Nagbi-milk tea. Milk tea muna para umiyak. Oo, para hindi umiyak. So, yun nga. Ibubuksan mo namin to. Isa-set up namin para titignan natin yung reaction ni baby mamaya. Wait lang. Mag-unboxing na tayo. Sponsored by I Love Milk Tea. Baka naman, charot. Sponsored. Wow, sponsored. Bili lang talaga ito ni Dada. So, ito yung tawag sa kanya, Modern Kitchen. Modern Kitchen. So, ang ginagawa niya, wait lang, ang bigat. Is, may steam siya, may water na lumalabas sa parang sink niya, then may music, may lights, may sounds. Pretend play. Pretend play yung sinearch namin. So, ito ay 65 pieces accessories, and then color niya is old rose. Yan ang bigat. Old rose. Yan. May ganito siya. Dito yung may egg na umiikot. Tapos may water dito. May sounds dito. May mga steam talaga sa lutuan. So, isi-set up na natin. Ano? Laro-laro. Yan. Nabili namin siya sa LUXXE kita ata. Ano kita? Diba kita? Ewan ko. Basta LUXXE Angels. Ilalagay ko yung ano nila, yung name ng shop sa description box. Laban bawi. Bibigyan isa. Bilisan mo na. Bigyan mo ng jacket. Yan. Wow. Sige, labas mo na natin. Nandito kami sa ano ni baby. Yan, ganito yung color niya. Very sleek. Yayamanin daw. Basta ganyan. Gusto kasi namin yung color na ganito para at least hindi naman yung very bright pink na nakagulat na pink. Ganyan. Ito kasi yung pink ano. Parang ganyang pink. Ayaw ni tatay ng ganyan. Ito mo ito dyan. Okay, labas mo nga. Papakita ko natin. So, ito siya. May mga fruits and vegetables na naihiwa. Ito siya. Pwede siyang mahiwa sa dito. Yan. May velcro tape ba yung tawag doon? Basta ganun. Then, ito. Cute. Look. There's a teapot. Ang cute ng
color, gusto namin ni Tata yung color na to. Gusto ni Clint. Actually, si Clint talaga yung namilit na ito kasi ako parang kahit ano lang naman yung laruan. Yan, ito stickers niya ilalagay doon. Ito, lagay na to doon. Baon to eh. Tapos ito, mga faucet, yung faucet niya. Then, ito yung board niya. Wait, let's see. Open ko na kaya. Yan. Tatabi natin tong mga plastic para just in case may maliliit, hindi mo na malaro yung baby. Yan. May board siya, may... Ang layo mo kasi, lumapit ka. O, diba? Yan, may chalk siyang kasama. Since baby pa si baby, I mean, ayaw ko siyang pinapalaro ng chalk kasi mamaya makain niya or what. May joke. Siyempre para sa board. Yan. So, next is, ito yung faucet niya. May straw din dito. Tignan natin kung 65 pieces. Tignan mo nga. Tapos ito yung door sa ilalim. Hindi, I mean, yung check kung kompleto. Yan. Ito nga. Papakita ko na sa inyo. Yan yung mga naman niya. And then, ito yung sa fruits. Let's see. Let's open. Let's see. May lemon. May grapes. May carrots. Then, ito siya. Yan. May kiwa kasi siya. Yan. Cute, diba? Then, ito yung ano niya. Live. Look at the live. Nakikita niyo ba? Ang taba ko. Carrot. Yan. Tapos ito yung mga other plates niya din. Tignan niyo naman yung kulay dito. Ang ganda. Ano ba yan? Yan yung soup, spatula. Yan. Tapos ito, may hotdog pa. Yung mga other ano pa dito. Vegetables. Tapos ito yung pots na. Oh my God. See? Ay, ano ba yung ulo pa? Cutie. Ano pa yung yung fruits? Kasi ito hindi na ito na yung iba. Buo na talaga siya. Tapos, salt and pepper. Yan. Then, this is the favorite part. Siya ito. Egg! Look at the egg! Sayang pa siya dito. Look! May pindutan siya dito. So, ito siya egg. Mas mando pa agad. Yung bukas yung egg. Yan. Look! O, diba? Yung egg na ganyan kalaki. So, wala naman siya masyadong maliliit na part. Bukod lang dun sa chok na hindi pa nilalagay yung baby. And then, ito yung mga ano niya, sa sounds niya. See? Dito yung pindutan. Ay, dito pindutan. May on and off. May music. Lights ata to. May lights tapos merong sounds din. Matigas. And then, ito yung mga teapots. Cute. So cute. Diba? So, may mga chocolate. See? May orasan pa. Ito yung sa drawers niya. Drawers yan. Wala siyang instruction actually kung ano. May lagay stove ko. May battery pa lang. Kailangan natin yung stove. Ito may mga other fruits pa din. Yan. So ito. Kailangan ng battery. Wala ka tao? Let's see ha. Wala siyang manual. Wait lang, para na box natin. So, ito yung mga laman niya. Nandito naman sa gilid lahat. Kompleto naman siya. Nandito lahat talaga. And then, wait lang, babasahin ko sa inyo. So, pwede siyang... Nandito pa tayo taas. Yan. Kita nyo lang. Yan. Change water into steam by heat and the lighting and sound effects will stimulate the cooking scene for children. Experience the cooking scene to enhance the fun of children in play. Then, egg steamer can rotate with the light and sound effect to increase the fun of cooking for children. Then, music box with cheerful music can create happy atmosphere. Then, water tap can let children experience the fun of washing dishes. Then, write down today's menu for children on the handwritten pad. Yun nga yung gagamitan ng chalk. Then, cut fruit can let children improve their hands on skill in play. After filling the water, filling nozzle with ketchup bottle, just inject 40 ml of water from the water filling nozzle.
hours later. Medyo mahirap lang idikit yung stickers niya, pero ito naman siya. And on, off. Yung music dito. Yan. Ito parang yung sa exhaust pa niya dito. Ito yung stove niya. Tapos yung isa pa, yan, bukas. Tingnan natin yan. Then, ito yung egg niya. Umiikot yung mga cutie. Tapos ito, lalagyan nyo lang siya ng water dito na konti. Sabi doon kasi sa box, lagyan daw to ng tubig. Then, papatakan nyo lang siya dito para may steam na lumalabas. Sabi doon sa box. Tapos, yan lang. Eh, yung sa faucet. Sa faucet, ganun lang din. Kapag nilagyan mo dito ng water, sa faucet, nilagyan mo dito ng tubig. Tapos pag finish mo dito na, may tube kasi siya sa ilalim. Yan. Nakakonect. Yan na. Ganyan. Login na. Wait lang. Yung mga stickers na kasi yung medyo mahirap lang idikit. Tapos ito, may ibang fruits nandun kay Daddy. Yan na si baby! Say wow! Say wow, baby, look! Yan na si Daddy. Wow! Wow daw, wow! Look! Happy? Happy? Pakita mo yung mukha niya. Wow! Look, baby! Wow! Happy? Wow, busy-busy sila ng tatay niya. Busy sila. Tingnan, tingnan. Oh, nagkukuk-kuk pa. Hindi, lalagay na nga daw yun eh. Happy? Happy ka? Happy siya? Pakita yung mukha niya, malaya kang ulo. Tuloy mo. Ito na yung egg? Tuloy mo. Ito na yung egg, baby.
wala din kami laruan dati na ganito. Layok lang kami. Dahon. Happy baby! Happy baby, happy? Happy naman yung baby ko. Happy daw. Ano? Look kay nanay, look kay nanay. Say thank you, tatay. Thank you. Kiss tatay, kiss tatay. Si nanay pa kiss. I love you. Busy sila ng tatay niya.